Oh my gosh! Congratulations! Barangay San Juan! Mamielang pag-asa, ring aslag tarang batuin. Ini kano impakit na ng defending champion na Barangay San Juan nganing Banwa, agpangkeng karelang lantern maker ay Mark Nino Flores. Ang tema na ning parol ko ngayon ng Banwa, siyempre, unang muna, magpasalamat ta aking babo. Tapos, ingkay, datangan simbolo na ng Pasko, ampong para may palto ka rin tao na ating pa rin pag-asa, diyan na naman para pagsubuking datang kini kay katama. At tanda ng auli ng Flores para king may sabing barangay ang titulong Grand Champion King Giant Lantern Festival 2022. Anting metong kareng pekayanak ang mga wang parol. Kalupara ring aliwa pang lantern makers, yan naman kano kumpleto ang Pasko ng Flores nung aliyag gawang iganting parol. At ngening Banwa, pairalan na naman ng 28 years old na lantern maker ang may 12 years of experience in kayang pang-millennial. Siguro, ang advantage ko mo itang kayong bala mo panahon ngayon itang makiuso ko tang sabi da pinuli millennial, so kailangan makiuso kayong kung ano man ning kaya ngayon yung panahon kayong ko itapapalto kayong parol ko siguro apin mo itang maging advantage ko, pero kami nga nangawang parol magaling kayan kasi bihira lang mo rin makagawang parol maragol. Siguraduhan na kareng memaryo ng San Juan, nagawa ng mas masanting inkarelang iganting parol, bareng aburyending memalen at hurado. Samantala, marapat siya yung Giant Lantern Festival mag-umisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya kang Robinson Stammers Pampanga king December 16 ang mismong competition at ayal ben niya naman ining live king CLTV 36. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.